So hi guys, welcome back to our YouTube channel na Marzon Subrang! So for today's video is a birthday mi Day. So may pupunta kaming birthday ni LYNLEN, yung barkada din namin. So Gulaban Day. So yun yung pinuntahan namin dito. So ayan! So hi guys, so update sa karon yung birthday is wala pa mi ka sugod tanan kay kuwang pambalon, wala pa ning abot ang mother ni LYNLEN. So we're here to wait na muna. So bago lahat ng yan, sa video muna tayo for this day. So mga natada, itambay sa may pinabangang bangga. So I'm very beautiful. Yeah. Kumakayak ka naman, ang ganda mo. Ayan! So mga na tong view, dere. Pak. So actually namin kaya ang view, pero unya na lang may magsuroy og view. Suroy og view ba? Unya na magsuroy. Ipakita naman ang view. So karon is mag-wait sa mi sa mama ni LYNLEN nga nagdasa balon kay para ma-finalize na among decoration. Atas buang. Hari na lang kubi. So ayan, sa babay isa.
Sabi ko, red tanon. Dapat nag-red jeans ka. Mo na to tanan. So mo na to dahil the hot house. It's very amazing. So, taba!